Sa ngayon mga kaibigan ay iba na naman po ang ating ipapalabas dito sa JCQ Online TV. I-discover natin mga kaibigan ang isa sa mga pinagmamalaki po ng probinsya ng Ilocos Norte na tourist spot. At tara na, puntahan natin mga ka-JCQ. Malawak, maaliwalas at napakagandang tanawin, yan ang Badok Island. Isang pook pasyalan sa bayan ng Badok, Ilocos Norte. Mula sa Lawag na siyang pinakakapital ng lalawigan, bibiyahe ka ng halos 40 minuto hanggang 1 oras para matuntun ang lugar. Mula sa daungan ng Bangka sa Barangay Pagsanhan Sur sa naturang bayan, nasa 20 minutos naman ang biyahe papunta sa mismong isla. Gamit ang bangkang de motor na pwedeng arkilahin sa mga lokal na mangingisda. Pagkarating sa isla, bubungad na ang kulay asul at malinaw na tubig. Puro ang puting buhangin na nakapalipot sa isla. Isa ito ngayon sa mga masasabing tourist destination sa probinsya ng Ilocos Norte na pwedeng pasyalan, lalo na ngayong nagsimula na ang summer season. Sa mga gaya kong naghahanap ng hindi crowded pero breathtaking na getaway place, swak ito sa inyong trip. Nataon sa aking pagbisita na may mga turistang dumayo sa lugar. a very nice island. I really love the place. Taga saan ba kayo mo? I'm from the world. So, first time nyo or ano? I think it's my third.
Third time? Third time. Third May. So, after the pandemic or ano? Ay, hindi po. Before the pandemic, wala pang masyadong nagpupunta kasi dito dati. Oo. So, I used to dive dito. Yung So, scuba dive diving. po. Oo. So, that was the first time that I came here. So, we just wanted to explore the island. Oo. So, yun yung first time. What can you say about here in Baguio? Iba kasi yung beauty ng Badok Island eh. So, it's very serene. You experience peace and quiet. Whereas sa ibang lugar kasi, although hindi ko nababanggitin ng Yes. ibang lugar, pero I've been there also once sa Boracay. Iba kasi yung sand doon, iba din dito. And when I first went to Boracay, I see it as a very crowded place. Para ano na sikat talaga siya sa Pilipinas, pero ano na, kasi ako, I'm the type of person na looking for peace and quiet, serene place. So, I think, for me, Badok is the best. Okay, ma'am. Being said, 3 times siya na pong pumunta dito. When you hear the word Badok Island, what word came first to your mind? When I hear of Badok, Badok Island comes to my mind first. Kasi, yung Badok kasi it's the birthplace of our national heroes, si Juan and Antonio Luna. Pero, pagdating kasi sa nature, I love the sea. So, iba kasi, especially, hindi pa talaga nadidiscover to. For sure, pagka na-discover na to ng mga ibang Investors. not just visitors, The pero government. even yung mga kailyan natin, na talagang probably they're gonna explore the place too. Dahil sa akin kasi a friend just invited me here a few years ago. So that's why I came to know Badok Island. So Ayon sa tagapangalaga ng lugar, pribado ang isla pero bukas naman sa mga gustong mamasyal. Pwedeng mag-snorkeling, diving at mag-surfing sa lugar. Naengganyo na rin akong lumusong sa tubig dahil sa linak nito at syempre samantalahin na rin ang pagkakataon. 36,256 hectares ang lawak ng isla. Isa pa sa mga aktibidad na pwedeng gawin ay ang paglibot nito. Mapapahanga ka sa likas na ganda ng lugar, lalo na sa mga rock formations na makikita dito. Sa ngayon, dahil sa pandemya, halos wala nang bumibisita sa lugar. Para sa mga gustong magmuni-muni at mag-enjoy ngayong summer, sa halagang swak at pasok sa budget, pwede mo nang pasyalan ang lugar.